tayong lahat sa problemang hinaharap. Sundin natin ang mga utos ng gobyerno. Manatili sa bahay at huwag lalabas. Ugaliing magsuot lagi ng face mask. Magdasal po tayo, sana matapos na ito. Magtulungan tayo, kaya natin to. Panginoon, tulungan mo kami na matapos na ang mga pangyayari. Kami ay nahihirapan sa sakit na aming kalaban. Diyos ko, tulungan mo po kami. Maraming mga taong nawala ng trabaho. Marami ang nagsara ng mga negosyo. Buong mundo nagkagulo at nagsasakripisyo. At sa Pilipinas maraming nagpositibo. Magdasal po tayo, sana matapos na ito. Magtulungan tayo, kaya natin to. Panginoon, tulungan mo kami na matapos na ang mga pangyayari. Kami ay nahihirapan sa sakit na aming kalaban. Diyos ko, tulungan mo po kami. Panginoon, tulungan mo kami na matapos na ang mga pangyayari. Kami ay nahihirapan sa sakit na aming kalaban. Diyos ko, tulungan mo po kami. Panginoon, tulungan mo kami na matapos na ang mga pangyayari. Kami ay nahihirapan sa sakit na aming kalaban. Diyos ko, tulungan mo po kami. Kami ay nahihirapan sa sakit na aming kalaban. Diyos ko, tulungan mo po kami. Kami ay nahihirapan sa sakit na aming kalaban.